Good morning, good afternoon sa inyong lahat. Yan, nandito tayo sa Disyerto pa rin, guys. Tingnan, guys. Damo-damoan dito. Hanap tayo ng medyo makikita puno, guys. Yan, guys. Puno. Dito sa lugar na to, dito na naman kakain yung amo namin. Yan. Nakikita yung dalawang tent doon. Dalawa ng kainan. Yan, guys. Dito matuyo na yun doon dito sa parte na to. Guys, sakit na tayo ng hindi na natin bukid kasi bukid mo naman dito. Yan. Yan, guys. Disyerto na puno ng damo. Yan. Wala kang makikita rito. Kaya mag-isa kasama ko dito sa mga tent. Dito tayo sa Disyerto, guys. Ayaw bumalimita rito kundi wala man tinik. Ayan. Ayan, guys, matinik po yan. Puro tinik po yan. Yan. Pero may bunga siya eh. Parang ang bunga niya ay parang parang sampalok. Ayan. Ito yung bunga, guys. Parang hindi mo alam sampalok o kamatsili. Ayan, guys. Kahit nasa ilalim ka ng tirik na araw, mahangin.
guys, kakapangawin. Ayun, wala tayong pinagawin. Mga ibon, no? Liliparan. Nasa mga puno-puno. Ayan. Lakad-lakad lang tayo guys. Ayan. Langaw. Kahit nasa gitna ka ng disyerto, langaw. Ayan guys, malangaw talaga. Maririnig nyo ang huling nila. Ayan. Malangaw talaga guys. Ayan. Ito pa rin yung puno ng tinik. Mga tinik lang dito. Ayan. Lakad-lakad lang tayo guys. Habang hinahantay ang pagdating ng aming amo. Ayan. Ayan. At kaya doon malangaw dito, hindi naman masyado. Ayan guys. Ayan guys, dito pa tayo sa Disyerto.